Nakahanda na ang mga miyembro ng Cebu Anti-Corruption Coalition para sa ikalawang yugto ng Cebuano Pakigbisog kontra Korupsyon Konsupak 2.0 kasabay ng paggunita sa ika-40 anibersaryo ng 1986 EDSA People Power Revolution. Ayon kay Father Jose Pagdiong, ang Society of the Divine Word ng Roman Archdiocese of Cebu, ang pagtitipon ay hindi lamang isang pangkaraniwan na kaganapan, kundi isang makabuluhang pag-alala sa diwa ng EDSA People Power at isang malinaw na paninindigan para sa pagtaguyod ng mabuting pamamahala, pananagutan at integridad sa pamahalaan. Binigyang diin din ni Padre Pagdiong na hindi papayagang magsalita sa entablado ang mga politiko upang maiwasan ang anumang pamumulitika at matiyak na mananatiling hindi kinikilingan ang programa at nakatuon sa adhikain laban sa korupsyon. Magsimula ang mga aktibidad sa isang banal na misa sa Santo Niño Pilgrim Center, ganap na alauna ng hapon na susundan ng isang simboliko at papayapang marcha. Lalahukan ito ng iba't ibang sektor ng lipunan, mga kinatawan ng iba't ibang pananampalataya, mga organisasyong sibiko at mga mamamayan na may magkakaibang pananaw sa politika ngunit nagkakaisa sa panawagang laban sa korupsyon. Magkakaroon din ng isang konsyertong pangkultura at dadaluhan ng ilang kikilang banda at personalidad bilang pagpapakita ng pagkakaisa sa pamamagitan ng sining at musika. Sa ganap na alas 3 ng hapon, sabay-sabay natutunog ang mga kampana ng simbahan bilang sagisag ng pagkakaisa at paggunita sa diwa ng People Power. Hinihikayat ng mga tagapag-organisa ang publiko na magsuot ng puting kasuotan bilang simbolo ng pagkakaisa at kapayapaan. Para naman sa mga walang puting damit, maaari silang magsuot ng puting wristband o headband bilang alternatibong tanda ng pagkikiisa. That people can unite against a clear will of dictators. So they can transcend ideologies, even religions and faiths, even politics, to unite against a common threat against the welfare of the Filipino people. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!